gabi. Nagsimula na ang next round at next level na pagpapakitang gilas sa PGT stage para sa live semifinals. 4 na performers ang todo hataw sa kanilang mga performance. Ang golden buzzer namin ni partner, Fem Manila. Mabuhay ang mga bakla! Owen Caulfield. We are just so blessed to have you in this show. Your voice also shined through. The amazing duo, Simulan natin ang istorya ko'y kanyang matalit na kaibigan. Hinigitan nyo ang inasahan ko. Napakahusay nyo. The Amazing Twisters. Not only are you sensational, but I love you girls. You're totally amazing. Ngayong gabi, tuloy ang laban para sa pwesto sa Grand Finals. nagliliyab ang PGT stage, bringing the heat in the competition, Fuego Eterno. Handa na siyang mapamangha tayong lahat. Odi Santo Domingo. At sa pagtatapos ng gabi, makikilala na ang unang dalawang Pilipinas Got Talent Season 7 Grand Finalists. Tutok lang dito sa biggest reality talent competition ng bansa. Ito ang Pilipinas Got Talent, the live semifinals. Live from ABS-CBN Studios, please welcome your hosts, Robbie Domingo and Melay Cantiveros. This is it! Good evening, kapamilya, kabanan at K to Z all over the world! Look at the studio. Grabe, mga kapamilya natin dito. Good evening, partner. And also with you, Robbie D, please all stand. Very exciting talaga ang gabi ito dahil second night na ng first live semifinals ng Pilipinas Got Talent! Kagabi nga, napanood na natin ang unang 4 na semifinalist. But wait, there's more. Dalawa pa ang magpe-perform tonight. Talaga, mapapa. Hindi ko kaya. Paano yun? Ganyan na ganyan ang isisigaw natin later on dahil bukod sa mapapanood natin, ang last two performers ay makikilala rin natin ang unang dalawang acts na makakapasok sa ating Grand Finals! Grabe na talaga ang kabog ng puso ko. Kayo rin ba, kapamilya? Grabe na talaga ang beat ng heart ko dahil kasama rin natin ngayon ang Powerhouse PGT Judges. Let's welcome our OG PGT judge, the boss, the expert, Mr. Freddy FMG Garcia! Holy star for all seasons, Miss Eugene Domingo! Our new gen matinee idol, Donnie Pangilinan! And Nation's superstar, Catherine Bernardo! Good evening, judges! Good evening, PGT Judges! I know. Gusto ko lang sabihin, hindi na naman tayo nag-usap sa ating damit, pero eto na naman tayo. Magkakahawig na naman ang ating kasuot. Yes! Coco Martin? Very fun talaga tayo. Very trendy yung... Pero tanungin muna natin si Judge Eugene. Judge Eugene, kitang-kita talaga namin na napabilib ka talaga sa mga performance kahapon. Ngayon, ano bang ine-expect mo sa dalawang act natin ngayong gabi? May laman yan. Ikaw kasi! Napakatuloy ako. Sa totoo lang, hindi na ako umaasa ng mas mababa pa sa napanood ko kahapon. Sa pataas na ng pataas ng pataas ang dapat na mapanood natin. Yeah. Ay! Ay! Nakausapin naman natin ang very beautiful Kath. Yes, bro. Good evening, bro. 2 more acts. Then sisimulan na natin ang botohan. Para sa'yo, ano ba dapat yung hanapin ng taong bayan sa act na dapat nilang iboto?
Actually, ayoko naman sila diktahan na ito yung kailangan yung hanapin, ito yung kailangan yung iboto. So I want to give the audience the freedom. Kung sino yung maramdaman nila, yun yung iboto. Dahil ang isang boto, pwede niyo pong matulungan, makarating sa next round at mababago yung buhay nila. So every vote counts. So hopefully, lahat na nanonood ngayon, please make time. Sana po supportahan nyo lahat. Yes! Every vote counts. Yes, from napakaganda, tumako naman tayo sa napakagwapo, Judge Tony. Nakatulog, ayan naman ang mga sigawan dito sa studio. Nakatulog ka ba ng mahimbing kagabi na malalaman mong kayo ang boboto sa isang act na makakapasok sa Grand Finals? Okay ka lang? Kinakabahan kasi ako para sa kanila. Actually, sobrang himbing ng tulog ko. Feeling ko nga, yung panaginip ko, PGT pa rin. Pero like I said yesterday, sobrang hirap ng role namin tonight. And I'm just so excited to see the two performances that we're gonna see. Long time no see, brother. Kaya nga eh. From super guwapo to OG guwapo. Let's ask FMG. Boss, sanay na kayo dito sa live semifinals, sa live ng ating Pilipinas Got Talent. May tip ba kayo sa co-judges nyo para sa darating na botohan? Meron. Just follow your heart. Yan. Follow the heart. Follow-up question, boss. Okay. Magkano po ang tip nyo after this show? Magkano, boss? Maraming salamat sa ating Thank you. Power Judges. Good luck later on. Palapakan po natin our PGT Judges. Please make yourselves comfortable, relax for now, and best of luck. Dahil kailangan nyo yan later on. Alright, sa lahat ng nanonood ngayong gabi, main characters kayo sa ating live semifinals. At para mas magets nyo ang inyong role, magkakaroon kami ng Q&A portion ni Ate Melay. Walang problema, partner Robbie. Ikaw magtatanong, ako ang sasagot. Basta walang swimsuit portion, baka maumay si boss. At least naka-evening gown ka na, di ba? O, mamaya magsisimula na ang botohan. Gaano kahalaga ba ang boto ng bayan para sa pinaka-the best na act this week? Thank you for the wonderful question. Sobrang importante ang boto ng taong bayan dahil ang act na makakakuha ng highest number of votes, boom! Diretso na agad sa Grand Final! Yun! Ito. Paano naman mapipili ang ikalawang Grand Finalist? Thank you for the wonderful question again. That's very easy, Robbie D. Ang top 2 at top 3 sa botohan ay pagpipilian naman ng ating mga judges. Ang makakakuha ng 3 or more votes mula sa kanila ang magiging second act na makakaapak sa Grand Finals. And I thank you. Ang galing pala baka natin si Melay. Sobrang na-impress kami lahat sa kasagutan mo, ha? Sa ating audience, sa ating mga pamilya, again, vote wisely. Ihanda na ang gadgets at Google account para makakaboto sa www.joinnow.ph/PGT or iscan lamang ang QR code on your screen at abangan ang pagbubukas ng botohan later on. Again, mangyayari ang botohan mamayang gabi na po. Okay? At ang act na makakasama sa Grand Finals, closer and closer sa pagiging PGT Season 7 Grand Winner at mag-uuwi ng not 1, but 2 million pesos! Okay, amount yan. And, Ate May, hindi lang kami ang makakasama niyo ngayong gabi. Ay, Robby D, andito na tayo lahat. Cameraman, audioman, mga judges, andito na lahat. Meron ka pa nakikita na hindi namin nakikita? Jericho Rosales. Nagkakata lang ka, wala din si Jericho! Amot sa imo, Day. Hindi, dahil makasama rin natin ang PGT exclusive host na sina Lorraine and Wise. Guys, kamusta ang ating onliners all over the world? Hello po, Ate Belly and Kuya Robbie! Buhay na buhay ang online world sa PGT Exclusives. And as of the moment, we have 260,000 viewers sa ating live stream. Kaya tutok lang kayo mga kapamilya para mas makilala ninyo ang mga paborito ninyong act. At kasama na nga natin sila, we've got Fem Manila! Yes! Of course, andito rin Owen Bofil! Kasama din natin, of course, The Amazing Duo! At hindi rin magpapatalo ang The Amazing Twisters! Sobrang amazing at pasabog dahil aabangan natin ang explosive performance ng BGYO sa PGT stage. Grabe, exciting yan, Lorraine! Yes, diba? at syempre, samahan nyo kami for more
extended kwentuhan sa PGT Exclusive sa Kapamilya Online Live, Pilipinas Got Talent YouTube channel at sa PGT Facebook page. At join na rin kayo sa mga official Pilipinas Got Talent social media accounts sa Facebook, YouTube, X, TikTok, and IG. And tonight, ang ating hashtag ay hashtag PGT7 First Results Night. Yes, dahil kagabi, nag-trend tayo Yes! #1 nationwide. Kaya a big thank you sa inyong lahat. Ito, ulit natin for tonight's video. Balik sa inyo, Kuis Robbie and Kuan Melay. Well, thank you so much, Lorraine and Wise, doing a great job right there. Alam nyo, abang na ang ating online world, pero gusto kong tanongin sa studio, lalong-lalo yung mga pamilya natin dito, are you ready? Grabe! Grabe! Grabe ang ingay! Handa na. Ituloy na natin ang first live semifinals at ang unang magpe-perform tonight ay nagpainit ng ating entablado noong auditions sa pamamagitan ng kanilang solid dance moves. Pero ito lang ha, Robby D ha, meron silang hinarap na malaking pagsubok ngayong semis. Fuego Eterno, what happened? Napakaangas, napakasimple ng idea pero ang lakas ng impact. Sobrang saya po dahil nakaabot po kami ng semifinals. Worth it po lahat ng pagod, dugot, pawis sa practice. Magkakalayo po kami ng pinanggalingan. Yung iba po may school, yung iba po may work. May taga-Caloocan, Malabon, Antipolo, Tondo, Binangonan at Marikina. Paggabi, sa parang Marikina po ang rehearsal namin dahil nasunog na po yung bahay ng dati naming grupo. Kamakilan lang po, nasunugan ng isa naming kagrupo, na si Jonard. Wala po siyang nasilbang mga gamit kaya hindi siya makasama sa performance namin. Kaya mas lalo kaming naging motivated na manalo, makatulong sa kanya. Jonard, para sa itong performance na to. Tuloy lang ang laban, tuloy lang ang apoy sa puso ng Fuego Eterno. Sa pagsasayaw dahil para raw ito para sa kanilang kagrupo at kapamilya. Mula Marikina City, please welcome Fuego Eterno! Good job, guys! Ang saya nila, naka-perform na daw talaga sila. Ngayong live semifinals. Can we have you right here, center stage, guys? Fuego Eterno, grabe, nagliliyab yung stage. Alam mo, malamig naman dito sa loob ng studio, pero pinagpapahuisan tayo, no? Kaya nga, biglang uminit. Oo. Ganun din ba kayo nararamdaman ng ating judges? Let's start with you, Catherine. Hi, Fuego Eterno! Magandang gabi! Alam mo, nung nagbobotohan kami kung sinong papasok dito sa semis, lahat kami, mutual decision, lahat na papasok namin kayo kasi hindi namin makalimutan yung performance nyo. And now, I'm so happy that I got to see you perform again live. Welcome back. And baka ngayon, mas lalo ko kayong hindi makakalimutan. Maraming salamat, Judge Kath. Ang sarap naman nun. Unahin na natin ang ating mga girls, Judge Eugene. Fuego Eterno, congratulations. Ngayon pa lang. Alam niyo kung anong magaling sa inyo? Napaka-powerful ng inyong precision. Nakikita ko kung gaano kayo ka-strict sa lahat ng counting at sa palagay ko sa rehearsals ninyo, you make it a point na lahat nakakasunod, lahat nakikiramdam sa isa't isa. At nakita ko ngayon na nagdagdag kayo ng kulay. And I welcome that color. At lahat ng mga boboto ngayong gabi, please, i-welcome ninyo ang Fuego Eterno. Thank you, Judge Eugene. Ngayon naman, i-welcome natin ang thoughts and comments ni Boss. Boss FMG. Ang init. Ay! Definitely, you have leveled up from your audition. I like your costume, the precision in your movement. Ang galing nyo. Thank you po, thank you po. Maraming salamat, Boss FMG. Ang tanong, nainitan din ba ang very hot na si Judge Donnie? I would have to agree with my fellow judges. You really took it up a notch. Sobrang pulido. Yun talaga yung word na lumalabas pag nakita ko kayo. And I love the way you used elements in the world. Sobrang visually pleasing. And for me, this is the best dedication that you can give sa kagrupo nyo na nangyari sa kanya. So maraming salamat. I'm glad we got to see you guys perform again. Thank you so much, Lassie. Maraming salamat, judges. Fuego Eterno. Tatanong lang namin sa inyo ni Melay. Ano man sabi niyo sa komento ng ating mga judges, lalong-lalo na hindi malilimutan
itong performance na ginawa niyo sa live semifinals? Thank you po. Solid po. Na-appreciate po namin. At solid. So, bago po kami sumalang dito, marami po ang pinagdaanan. Sacrifice po sa grupo po. Kaya, thank you po sa inyo. Well, I'm sure proud na proud ang kagrupo nyo sa ginawa nyo ngayong gabi. Kung gusto nyo makita ulit ang astig na dance moves ng Fuego Eterno sa Grand Finals, hanapin lamang ang picture o pangalan ng Fuego Eterno. Abang-abang lang kayo dahil bubuksan na natin ang botohan mamaya-maya pagkatapos ng performance ng susunod na semi-finalist. Again, maraming salamat. Palapakan po natin, Fuego Eterno! Good luck, you guys! Itong huling semi-finalist for the week, di lang magaling sa magic, kundi magical din ang kwento ng kanyang buhay. Aba, gusto kong marinig yan! Abracadabra! Uri, explain yourself! After ng PGT Season 5, nag-decide ako na mag-work sa cruise ship. Pandemic nung time na yun So kailangan kumayod para sa future namin ng fiancé ko. Mahirap yung buhay sa barko kasi malayo ka na sa mga mahal mo sa buhay tapos araw-araw ka pang nagtatrabaho para mag-entertain ng ibang mga tao. Sa barko ko na rin sinelebrate yung mga importanteng events ng buhay ko gaya ng birthday ko, Pasko, tsaka New Year. Nung pagtapos ng kontrata ko, tinupad ko rin yung mga pangarap ko pag-uwi ko. Yung pag-propose ko sa girlfriend ko at tsaka yung pagbalik dito sa entablado ng PGT. All the Wi-Fis here are now Pansin, Romania, and Palage. Do you have your phones with you? Ang galing! Sa lahat ng nag-audition na magicians, I think you're the best one. Can I just say? Magic ang buhay ko at habang buhay kong gagawin para sa future family namin ng fiancé ko. To be continued? Oh my gosh, Pilipinas, palapakan po natin, Odi Santo Domingo! Grabe, tumaas yung palahibo ko! At coincidence, nag-perform din siya ng Domingo kasi ngayon, tingnan natin nga kung talaga ba ding sumakses ka talaga sa performance mo mula sa ating mga judges. Unahin na natin si Judge Donnie na napakahilig sa magic. Judge Donnie. Brother Odi, grabe ka talaga. Alam mo, first time kong manood ng magic trick kung saan nakasmile ako the whole time. Sobrang pleasant ng pinakita mo sa amin. It's not just magic, it's the way you presented it. Your sleight of hand is spectacular, but more than that, it's the story you had. So, I am just very much amazed, and I really enjoyed your performance, bro. You deserve to be in the spot. And sana yung to be continued na yan, makita rin natin. Salamat, you. brother. Salamat. Thank you so much, Donnie. Okay, marami kasi nagtataka Bakit nga ba to be continued? Abangan nyo na lang po. May kasunod pa to kung sakasakali. Alright, tingnan natin kung magpapatuloy yung kapalaran na yan. Let's ask Sir FMG. Owen. Odi po. Odi. Odi. Odi po. Magtatanong kasi siya, when is the next? Kung kailan nga ba yung susunod na magic? siya, when? Kasi to be continued kasi. Yes. Kayo naman, Yes, boss. I got you. Odi Santo Domingo. Mr. Santo Domingo. Odi Santo Domingo. You are totally magical. Thank you. Grabe ang sinabi ni Nico. Ang talaga, Judge. Kinabahan kasi sa isip ko, Odi Santa Maria. Ito naman, next naman, Judge Eugene. Hindi ko alam kung bakit ako ang napili. Hindi ko alam kung bakit ako ang narrative mo tonight. Nararamdaman mo bang nagdududa ako sa'yo from the very start? From the very start sa PGT, sinabi ko na sa buong production na hindi ako masyadong bias sa magician. Binabawi kong lahat ngayong gabi. Big statement! I have RESPECT for you. Only respect. Isang krimen ang hindi ka pumasok sa Grand Finals. Big words coming from Miss Uge. Maraming salamat. How about you, Kath? Hi, Audie. Good evening. Good evening.
You know, ever since nag-perform ka dito during the auditions, I've been anticipating to see you perform here again, live. And to experience this live, iba talaga. Kasi sa nanonood, iba mo witness ka because you're so relaxed, you're so confident, you know what you're doing. And ang gusto ko lang sabihin, show them what Filipino magicians can do. Kailangan niya makaabot sa semifinals. You're one of a kind. You're you're talented. Congratulations. Grabe naman yung mga narinig natin na komento. Kaya nga eh. Quick reaction lang, Odi. Sabi ni Judge Uge, respect para sa'yo. Anong naramdaman mo? I'm so flattered po. Speechless po talaga. Sobrang thank you. Oh, we are so happy. Hopefully, magpatuloy pa ang iyong magic. Oh, when will that happen? Maybe sa Grand Finals. Kung napa-OMG kayo kay OD, huwag kalimutan i-click ang picture o pangalan niya later on. Maraming salamat, Odi! Good luck sa'yo! Yes! Grabe. Maraming salamat. Eto, tapos na po mag-perform ang lahat ng 6 semi-finalists para sa linggong ito. At eto na ang exciting part, Robby D. Yes. Oras na para bumoto ang taong bayan kung sino ang karapat-dapat maging parte ng Grand Final! At para matulungan kayo magdesisyon, balikan muna natin ang mga performances ng lahat ng ating semi-finalists. Manila, Owen Bowfield, The Amazing Duo. Simulan natin ang istorya ko. Umulan ka tayo kung siya ay talaga. Tuwing pa sa nena, anong problema? Natin na dahil kang nena. Sabi niya, bitaway ka sa seta. The Amazing Twisters, Fuego Eterno, Odi Santo Domingo. Grabe ang gagaling nilang lahat. Pero Pilipinas, sino ang pinaka nagpabilib sa inyo ngayong linggo? Ang Fem Manila ba? Si Owen Bowfield ba? O ang The Amazing Duo? Pasok ba sa inyong performance ng The Amazing Twisters? Ang Fuego Eterno? O si Odi Santo Domingo ba? Grabe ang hiyawan dito. Pero ngayon, stop, look, and listen. Dahil importante ang inyong boto para makaabot ang bet ninyo sa Grand Finals. Kung paano, ganito lang siya kadali. Pilipinas at buong mundo, the power is in your hands. Nasa inyo ang kapangyarihan para padiretsuhin ang isang semi-finalist papuntang Grand Finals. There are 2 ways to vote online. Pumunta lang sa www.joynow.ph/PGT o scan ang QR code na naka-flash ngayon sa inyong screen. Mag-log on gamit ang inyong Google account at pumili ng isa mula sa 6 na semi-finalists para sa linggong ito. 1 vote per Google account. Iboto na ang talentong angat sa lahat at galing na karapat-dapat para sa titulong Grand Champion ng Pilipinas Got Talent! Again, 1 vote per Google account lamang. Kaya naman ihanda na ang inyong mga gadgets dahil bubuksan na natin ang botohan in 5, 4, 3, 2, and 1. All right, voting is now officially open! Partner, I'm so nervous and excited and I just can't hide it. Bumoto na kayo. Bilisan nyo na dahil mabilisan lamang ang pagboto. Yes. Ngayong oras na ito. At ito pa ang isa pang dapat i-excite ng lahat, lalong-lalo na ng lahat ng mga aces. What? Abangan ang performance ng PGYO. Yes, syempre sama natin ang ating mga semi-finalists at talagang punong-puno ng good vibes dito. At para sa inyong lahat, ilang minuto na lamang ay magsasara na ang ating voting lines. Kaya guys, please, vote now na! Bilis, pero bago ang bigating announcement, isang bigating performance muna ang papanood natin. Let's go! Matutuwa ang lahat ng aces sa talento ng 5 boys na to. Live here on the PGT stage. Give it up for PGYO! PGT, PGYO. Hey. I guess that's what I'm always down. Hey, I look like that and t-shirts.
turn my whole world upside down. I'm ready for you. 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 I'm rolling all the way for you. No trash, put it in a past, baby. I'll leave it if you want me to. Baby, please, I know what I need is I could put you first. And you just say the word. I'm rolling all the way for you. In the trash, put it in the trash. In the trash, baby. You and me now couldn't pass it, baby. Give it all up for attention, baby. It's not just me, love is attention, baby. All day, like CK, have your way. Come closer, I want a taste. I'll ruin my life in a cake. I'm ready for you. I'm ready for you. I'm ready for you. I'm ready for you. Hey, hey, I'm ready for you. I'm ready for you. I'm ready for you. I'm ready for you. Play it on the table. Homie, I don't need a label. Hollywood trying like an angel. Play the shit like it's fatal. Girl, you made me see the light. And take me for a ride. Into the other side. It's like I see heaven in your eyes. I'm thinking God because you're mine. I love you more than every life. And you're mine, oh mine. You're so divine. You're so divine. Baby, you're so divine. You can make a man wanna play first. You can be the center of my universe. Down on my knees until it hurts. To breathe to even me from this earth. Girl, you make me see the light. Take me for a ride into the other side. It's like I see heaven in your eyes. I'm thinking God because you're mine. I love you more than every life. And you're mine, oh mine. So divine. You're so divine. Baby, you're so divine. You're so divine. Baby, you're so divine. Blessings will come, blessings presents your question. Only confession is your eyes. I'm thinking God because you're mine. I love you more than every life. And you're mine, oh mine. You're so divine. Baby, you're so divine. You're so divine. Baby, you're so divine. I love you more than every Live on the PGT stage, we got BG Boy. Grabe naman, ang gagwapo naman! You guys are so divine. Welcome. At balita namin, marami kaming aabangan sa inyo. Please, go ahead, guys. Yes, if you enjoyed our music, please stream sa lahat ng platforms. Search nyo lang po BGYO_PH. Maraming salamat, BG. Again, ano ang komento naman ng ating charing lang? Maraming salamat, BGY! Hi, Ate Kat. Kinilig. Alright, maraming salamat BGYO sa lahat na nakatutok ngayon. Siguraduhin nyo nakaboto na kayo dahil isasara na natin ang botohan. Online voting will close in 5, 4, 3, 2, and 1. That is it. Sorry, all lines are busy now. Your call cannot be completed.
Pass the aisle. Online voting is now officially closed. Sino ang nanguna sa botohan at sino ang dalawang pagpipilian? Live na live pa rin tayo dito lang sa semifinals ng Pilipinas Got Talent! At hawak na namin ang resulta. Exciting! Pero bago yan, palapakan po natin lahat ng ating semifinalists for this week. Saludo kami sa kagalingan ninyo. Yes, mula sa aming lahat, maraming salamat sa pagbahagi ninyo ng inyong kwento at talento. Palakpakan nyo ang mga sarili ninyo. Sobrang proud kami sa inyo. Good job, you guys. At ngayon, magkakaalaman na kung sino-sino ang magpapatuloy. Pilipinas, are you ready? Here we go. Tabulated and verified by ABS-CBN Internal Audit. Ito na ang mga pangalan ng tatlong acts na nakakuha ng pinakamaraming boto para sa linggong ito. And this is in no particular order. Simulan na natin. Congratulations! Ang unang pasok sa top 3. Fuego Eterno! Baka mahulog kayo. Ingat. Congratulations, guys! Magpapatuloy tayo. Pasok rin sa top 3! Odi Santo Domingo! At ang huling pasok sa ating top 3. Fem Manila! Maraming salamat sa inyo, the amazing duo, Owen Bofil and the amazing Twisters, for being part of the PGT Season 7! Thank you so Maraming much, salamat. guys. Kapamilya, palakpakan po natin sila. Thank you so much for sharing your time and talent with us. At sa puntong ito, malalaman na natin kung sino ang nanguna sa ating botohan. Kapamilya, ang top 1 sa botohan, automatic pasok na sa ating Grand Finals. At this point, we say congratulations and we'll see you sa ating Grand Finals. Congratulations! Odi Santo Domingo! Grabe! Ang bibig ni Miss Eugene! Sabi niya, isang krimen kapag hindi masama si Odi sa Grand Finals! R-E-S-P-E-C-T. Again, congratulations sa ating unang Grand Finalist, Odi Santo Domingo! Dalawang acts na lang ang natitira, Fuego Eterno at Fem Manila, at isa lamang sa inyo ang magpapatuloy pa sa ating laban. Ang inyong kapalaran ay nakadepende na sa ating PGT judges! Judges, at this point, you have the power to decide who will go home and who will enter the Grand Finals. Narito na ang kanilang desisyon sa pagbabalik ng Pilipinas Got Congratulations! Muli, congratulations kay Odi Santo Domingo sa unang Grand Finalist natin for this season! Pero ngayon, oras na para malaman kung sino ang susunod sa yapak ni Odi Santo Domingo. Sino sa Fuego Eterno at Fem Manila ang ikalawang makakapasok sa PGT Season 7 Grand Finals? Judges, panahon na para marinig ang inyong desisyon at magsisimula tayo kay Donnie. Donsky. Oh my gosh. This is insane. I would like to start saying na you two are incredible dance groups and I will be a fan of yours even after this show.
for now, I would have to choose Fem Manila. Isang boto mula kay Judge Tony para sa Fem Manila! This time, let's hear it from Judge Uge. Isa ito sa pinakamahirap na desisyon na ginawa ko sa buhay ko. At sa palagay ko, isa ito sa mga desisyon na kahit mahirap, ay dahil may mas malaki at magandang dahilan. Sa pagkakataong ito, gusto ko pang makita sa Grand Finals ang act ng Fuego Eterno. Isang boto naman mula kay Judge Eugene sa Fuego Eterno! Gandang laban to. 1-all na! Pakinggan naman natin ang magiging desisyon ni Catherine. Judge Kat. Sa dalawang grupo na nandito, kagabi ko pa to iniisip. At ngayon, ito na nga, ito yung kinakatakot ko. Yung dalawang dance groups na hindi ko makakalimutan mag-perform. Papapiliin ako sa inyong dalawa. Sobrang hirap nun. Pero hindi naman dito nagtatapos. Maraming salamat sa effort na binigay at sa oras na binigay na sa PGT. But for tonight, I would have to go with Fem Manila. Dalawang boto na sa Fem Manila! Habang 1 vote na lang ang hihintayin natin para sa Fuego Eterno! Yes! Fem Manila, pinapaalala ko lang sa inyo, isang boto na lang ang kailangan nyo at diretso na kayo sa Grand Finals! Pakinggan natin ang sasabihin ngayon ni Boss FMG. Fem Manila. With 3 votes to 1, diretso ang Fem Manila sa Grand Finals! Maraming salamat naman sa Fuego Eterno sa inyong magiging parte ng PGT7! Thank you so much, Fuego Eterno! Ang ganda ng laban ninyo! Kapamilya, ang ating unang dalawang PGT Season 7 Grand Finalists. We've got Audie Santo Domingo! And Fem Manila! What a weekend! For this moment of time, silipin na natin ang naganap na botohan para sa ating unang batch of semi-finalists! Let's take a look. Grabe, dagsaan ang boto para kay Audie Santo Domingo. Hanep ka, bro. What a night, pero simula pa lamang ito dahil next week may panibagong laban para sa 2 pang slots sa Grand Finals. Ubiti, tama na, hindi ko na kaya. Meron pa ba? Meron pa, isipin mo na lang yung TF mo. Kailan mabukas mapapasok? Siyempre, gusto ko ngayon na. Let's go! Please more! Tingin ko, partner, kailangan natin makarecover lahat. Pero syempre, palapakan muna natin ang ating PGT judges. A big thank you sa inyo. Alam namin, mahirap ang naging desisyon nyo. And thank you sa lahat ng tumutok at bumoto ngayong gabi. Grabe kayo. At thank you so much sa ating PGT exclusive, Lorraine and Wise. Good job kayo dyan. Thank you so much. Sabi guys, kapamilya kapatid at K to Z, live na live ulit tayo next week. At ang PGT semifinal stage, dadalhin po natin sa labas. Yes! Outdoor ang magiging labanan natin. Totoo ba yan? Wow! Mukhang may mga bonggang paandar ang ating next batch of semi-finalists. Abangan yan next Saturday and Sunday. Dito lang sa biggest talent reality show ng bansa. Ito ang Pilipinas Got